What is up mga chong? Good day sa inyo lahat. So, matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload. And today is syempre magbubuting-ting na naman tayo. Bali, kakabit natin itong nabili kong filler tube ng Livina mula sa Pinarts Out na Livina. So, nabili ko nga lang pala ito ng nasa 1,500 pesos and yung brand new neto is nasa 5,000 pesos. Ayan. So nakatipid na naman tayo mga chong. And special shoutout sa user Rix Mercado na nagpa-parts out ng Livina niya. And sa mga interesadong bumili ng parts, PM nyo lang siya directly at baka meron pa siya ng mga hinahanap nyo. Pasensya na mga chong, medyo inaantok pa ako pagod ako ng ilang araw. Ayan. So bago natin simulan to, ipasok muna natin yung intro. So ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo mga chong. Bali nabulok na. Bulok na kasi ito. Ayan, kinain na ng kalawang. Very worst na yung nangyari. Kaya papalitan na natin. Kunin ko na yung papalit natin. Dito. Ayan. Luma na siya. Medyo okay pa naman. May mga kalawang lang siyang kaunti. Ayan. Pero na-sprayan ko na yan na penetrating oil na WD-40. Ayan. So, tara. Isa na natin ito mga chong. Yun, so tatanggalin muna natin itong gulong para madukot natin yung filler tube. So, bale, ito lang yung luluwangan natin mga chong. Then, itong tornilyo dito. Pero make sure na linisan muna natin to kasi maputik. And then, isprayhan na din natin ng WD-40. Ayan. Or anything na meron kayo dyan na penetrating oil.